Okay, so magandang araw sa inyong lahat, magandang gabi, magandang umaga. Welcome back sa aking channel. Dito sa ating project, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng three-folded brochure or flyers. So back to back yung gagawin natin. And may mga part to. So kailangan mapanood nyo yung umpisa hanggang sa dulo. Okay? Dinivide ko na lang para hindi masyadong mahaba yung ating tutorial sa isang video. Sa mga bago pa lang dyan, please subscribe to my channel. At click nyo na rin ang notification bell para ma-update kayo sa mga i-upload ko pang video. So sa mga dati na, maraming salamat sa suporta nyo. Itong video to ay para sa mga beginner o nag-i-start pa lang sa Photoshop. Okay, simulan na natin. Okay, so bago tayo mag-proceed sa paggawa ng three-folded brochure, kailangan nating mag-download ng mga images na ilalagay natin doon sa three-folded, okay? So, bago tayo mag-download, gawa muna tayong folder para may destination na siya. Doon na natin kukunin lahat yung mga image. Click natin, right-click, tayo dito, folder. So, yun, lumabas na siya, no? Nag-new folder siya and then backspace. So, i-edit natin yung folder. So, gawin natin, pangalanan na lang natin siyang download. So, dyan mapupunta lahat yung mga image na i-download natin. Okay? So, refresh. Click na natin si Google Chrome. Double click. Okay, so, ang una nating i-download, mag-download muna tayo ng image na spoon and fork knife. So, gawin natin vectors. Ito tayo sa images. Ayun. Para mas madaming image yung makikita natin. Okay, so ayan, hanap lang tayo. So, baliktadin kaya natin. Try natin baliktadin. Spoon, knife, and fork. Okay, so ito. So click natin. And then right click. I-save ang larawan bilang. So, pag English, kasi Tagalog tong Google ko, save as. So, palitan lang natin, gawin natin spoon. Yan, para medyo maikli lang yung file name niya. And then, desktop. Download yung ginawa nating folder. So, napansin nyo yung save as type niya is JPEG. So, usually, ganyan yung ginagamit nating mga images or PNG. No? So, ganyan dapat yung type niya. Yan. Save. Ayun. So, nag-download na siya dito. So, check natin dito. Minimize. Refresh. Download. Ayan na siya. Check natin kung gaano kalaki. Okay. So, yan na yung ating image na una. So, since naset na natin dun sa destination niya, so, doon na lahat babagsak or mapupunta yung mga images. Okay, so susunod nating image. Burahin muna natin yan. Sisig. Ayun, meron na. Pili lang tayo. So, ito na lang siguro. Click. And then, right click. I-save ang larawan or save as. Ayun, so yun na yung spoon natin kaninang dinownload. So, palitan lang natin, backspace. Palitan lang natin siya ng file name. So, JPEG uli siya, no? Sisig. Ayun. Save. So, pangatlo natin i-download. Burahin muna natin yan. Hot rice. Kasi pag rice lang, walang smoke. Pag hot rice, meron siyang smoke. Okay? So, yun lang. So, ito siguro. And then, right click. I-save ang larawan bilang rice. Save. So, pang-apat nating i-download. Burahin muna natin yan. Pakbet. Ngayon, lumabas na. So, pili tayo. Sa baba. Ang dami namang image yan. Baba pa. Sige, baba lang natin. Scroll down. Ayun, ito. Natin yan.
So, parang mukhang kwan talaga eh. Nakakatakam eh. Right click. I-save bilang pakbet. Ayan, lumabas na yung mga dinownload natin. Save. Sunod, na i-download natin. So, itaas muna natin siya. So, gisang kalabasa. Ayun, lumabas na oh. Scroll down, pili. Ito, okay na to. Right click. I-save ang larawan bilang gisang kalabasa. Huwag na natin lagyan ng space. Ayun, na-download na. And then, yung last na ulam na i-download natin, adobo. So, ito na lang para mabilis. Right click. I-save ang larawan bilang adobo. So, JPEG din yung type niya. So, lahat yan, JPEG. Save. So, close na natin yan. So, check natin yung mga dinownload natin dito sa download na folder. Ayan. So, spoon, sisig, rice, pakbet, gisang kalabasa, adobo. So, yan yung ilalagay natin image doon sa 3-folded na gagawin natin. Okay, so, yan. Kompleto na yung ating download. Pwede na tayong mag-proceed sa 3-folded brochure. So, gagawa na tayo, no? Okay, so start na tayo. Click na natin itong Photoshop. O yan, nagpa-process na siya. Ayun, nag-open na yung ating work area. Ang una natin gagawin is punta tayo sa File, New, and then width 11, height 8.5. Ito yung sukat ng short na bond paper. So, yung width niya 11 and then height is 8.5. Yan, inches yung ginamit natin. And then, tinaasan ko yung resolution para maganda yung kalabasan ng project natin. So, ginawa kong 200 resolution pixels. Color mode, CMYK. Kung ipiprint nyo, pwede nyo gawing CMYK. Pero pwede rin namang RGB. CMYK na lang yung gamitin natin. And then, background contents, white. Pag transparent kasing ginamit nyo, ayun, wala siyang background na makikita dyan. So, white lang yung ginagamit ko lagi, usually. And then, okay. Meron na tayong work area. Hahatiin muna natin yan, no? So, new guide. So, vertical. Since 3-folded yung gagawin natin, so, hahatiin lang natin sa 3 yan. So, ang gagawin natin, kinumpute ko na kanina to eh. No, bago tayo mag-start para at least dire-diretso na lang tayo. So, 33.3%. Pag dinivide mo kasi yung 100%, ayun yung unang hati niya sa 3. No? And then, okay. Ayan. No? Next. New guide uli. 66.6%. Yan. And then, okay. So, 3 na yung column. Okay. Gagawa muna tayo ng mga shape sa bawat column niya. Parang gusto kong ayusin muna yung center niya. No? So, gagawin natin, kuha tayo ng rectangle. Click natin yung rectangle na shape. And then, lagyan natin sa gitna. Oops, yun. So, nalagyan natin, Ctrl-T, retransform, para may tapat natin siya doon sa mismong guide na nilagay natin doon, no? Okay, and then, okay. So, mapapansin nyo, pag zoom nyo yan, Alt, scroll in, nakapaloob yung guide. So, okay lang yan. Next, mag-combination tayo ng kulay dito sa background. Tuturo ko sa inyo. So, ito, tapat nyo lang dyan sa rectangle, right click, blending option. Ayan, gradient overlay. Ayan, magiging kulay white, gray, black. So, click lang natin yon. And then, dito tayo magpalit. Click, color. So, let's say for example, gawin nating blue. O, dito na kayo magpalit, no? Blue.
So napansin nyo, naging blue doon, no? Sa ilalim. So i-dark pa natin konti. Yan. Okay. And then dito, double click. Blue din. So kahit na ibang kulay ang gawin nyo, okay lang, no? Walang problema doon. Ayan. So parang ganyan yung gusto ko. And then okay. Dito nyo ayusin. Napapansin nyo yung scale. Ayan. Ayan. Parang ko lang to, ano? Freestyle ko na lang to. Yung scale, ang ginagawa niya is winawide niya yung kulay. Naka 90 degrees sa kanya. Angle sa yan nakalagay. So since napapansin nyo linear, parang line siya sa gitna. Ini-stretch niya yung kulay dun sa gitna. So ang gagawin natin, ayan, radial. Ayan, nakita nyo yung parang may bilog sa gitna. So ang gagawin natin, i-scale natin yan. Ayan, napansin nyo parang medyo may bilog. Okay. So para mas maganda siguro, palitan natin. Gawin nating ayun. Ayan. Ito kasi yung mga ibang nakikita kong design eh. And then scale, i-wide lang natin. Yan, no? So parang may liwanag siya sa gitna. Okay? And then, okay. So next, ano ang gagawin natin? Gawa tayo uling shape. Dito doon tayo. Ito yung default na kulay niya. So palitan natin. Orange naman ang gawin natin. So since blue, gawin nating orange. Gradient overlay uli. Double click. And then palitan mo to. Pwede mo ding i-double click dito or dito. Double click. Yan. Gawin nating orange. Yan. And then dito, orange din. Or pwede gawin nating mag-yellow na siya, no? Basta kayong bahala kung ano yung gusto nyong kulay. Siya na matingkad. Yan. Yan. So, ganyan yung napili ko. Okay. And then, okay. Radial din. Ayun, no? Pwede nyo ayusin dito yung degree, yung angle ng kulay. So, binabago nyo. Nagbabago yung angle ng kulay yan. Pag ginalaw nyo yan, nagbabago, no? So, yan. Pero parang gusto ko siyang linear. Ayun, linear. Para kasing iba din yung design niya dito sa kabila. And then, okay. Ayan, linear. And then, next, blue, orange. Orange din sa kabila. Kopyahin lang natin yan. Yan. Double click mo din. Gradient overlay, orange siya. So napansin nyo kulay blue doon, pero since kasi kinapin natin yon, overlay, ibig sabihin tinatakpan niya na yung original color na default niya. Okay, so gawin nating angle. Hindi maganda. Reflected. Okay, then okay lang natin. Ayan, no? So, dito, and then, parang dito din sa center. No? Parang nagano'n yung design niya. Okay? Next is,
make sure na ito, tignan natin, yun, medyo i-zoom natin siya, and then tignan natin, check natin yung kung nakadikit na siya, no? Ayan. So, nagiging basehan natin dyan is yung blue, yung kulay blue. Ito, alos magkadikit, dapat nasa labas yung orange. No? So, yan na. Yan na yung ating two colors, pero different styles. No? So, reflected, radial, and then linear. So, laging doon, lalo na sa mga kulay-kulay. Okay? So, proceed na tayo. Next.